guys. Tinuturuan ko siya paano maggawa ng ice water muna, tapos ice. Ayaw niyang tumingin sa camera kasi pangit daw siya. Nang pangit eh. O, diba? Ang ganda ng buhok niya. Malalaman niyo lang guys ang kanyang mukha pag nakaraan pag umabot niya yung birthday niya this coming July. Malalaman niyo kung sino ba talaga si Manang. O diba? Tingnan natin kung makapasa na ba ito sa kanyang pagtali kauban sa paghigot. Oo, ang galing niya. Madaling turuan to si Manang Princess. O diba? Cute ng manang ko. Hayaan lang natin. Hindi siya matubang sa camera. Privacy niya yan eh. Alam mo, ano? Pangalan niya, sa totoo lang, pangalan niya si ano. Yan pangalan niya talaga si ano. Walang kukontra. Hulaan niyo kung sino talagang pangalan niya. Basta, sabi niya, ang pangalan daw niya, pagdating niya dito sa bahay, si ano. Si ano. O, diba? Hayaan na lang natin kung ayun tumingin sa camera. Privacy niya yan. Diba? Parang wala siyang liig. So, in fairness guys, ang ganda talaga ng buhok niya. Asa mo na may buhok ane. Baligya ko ni sa salon. Para kakwarta ko ba? Asa mo manang kung anong buhok ane. Huwag na gitawag ng princess kay prinsesa. Grabe kulot-kulot po. O ba ni Bisayang kulot sa vlogger o sa vlog? Sa vlog di ay. Tcharam! Iba talaga yung picto pag wala tayong kain-kain. Pero kaigit pa rin. Okay, marunong na siya. Hanggang dito ka titira. Yan ang trabaho mo. Ito naman ako sa kabilang dako. Akahayahay good. Uy, bangon na istong. Alam nyo, ewan, sino tong ano dyan sa duyan? Parang si Istong yan Istong. Ay, si Manong. Bangon ka na dyan, Manong. Ano na tayo? Grocery na tayo. Wala na tayong ulam. Wala tayong kain-kain. Pero kaigit pa rin. Okay, guys. Loko lang to. Joke lang. Hindi joke ha. Joke. Okay, thank you for watching. Don't forget subscribe my channel, my YouTube channel, Bisayang Kulot, and also my page. Ito, Kulot, Bisayang Kulot. The best ng buhok, Saan ka pa? Tingnan natin na sabi ang puwet. Basta iduot na ko ang kamera sa imuha ba? Ano ang kamera mo blurred. Okay, bye. God bless you. God bless us all. Tiyarang! Sa kabila din ba? Tiyarang! Ay, hindi dyan. Hindi makayas, tiyarang. Ay, sige, si ano man. Si ano? Si ano yan?